Kumusta mga katropa? Welcome back to Macy Eats. So for today's mukbang ay meron tayo ditong fiesta mukbang. Meron tayo ditong dinuguan, barbecue manok, chop suey, lumpiang gulay, tsaka lumpiang Shanghai. Tapos meron tayo ditong buko pandan. Mga katropa, huwag na natin itong patagalin. Kumain na tayo. Karang kawalan ko po, mga tampo. Dito tayo sa chicken. First bite po mga katropa. Lagyan lang akong ketchup. Try natin itong dinuguan.
Yaman ng gaya. Tagtag. Sili na lang to. Kaya ko na lang uubusin yun.
katropa, busog na po si Macy Eats. Thank you, Lord. At sa mga hindi pa po nakafollow sa aking Facebook page, please follow niyo po ko doon mga katropa. So that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Macy Eats and click the bell icon para lagi po kayo ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So see you! Bye!